Shiori-chan, あなたは何を覚えていたいですか？みんなと冒険したこと。Kung di mo na itatanong, taon-taon kailangan natin magsanay ng iba't ibang basic skills para maging handa at ligtas sa mga adventures natin. Ngayon, sama-sama tayong aakyat sa malamig at mataas na lugar para maranasan ang ating unang multi-day adventure sa kabundukan. Last na namin. Hindi mo na itatanong. Malayo ang biyahe, kaya bago tayo umalis, siguraduhin natin na nakahanda na ang lahat at wala tayong naiwanan. Ganda ng bus. Complete na ba? Yes po. Okay. Pagdating natin sa unang stopover, kailangan nating lumipat sa Monster Jeep. Kompleto na tayo? Oh my God! Kita ko yung... Layo mo kande. Ano, na-record na po ba? Kung di mo na itatanong, dito kami sa Baguio. Ano ba yan? Magaling na ako. Nakasakay kami sa malaking jeep with aircon. Samui is cold. Cold. The cold is delicious. I can't breathe. Cold is delicious. Hershey. Hershey. I will be the lead back for today. Charot. May kumuha ng camera ko. Boss, alis na tayo, boss. Alis na tayo, direct. Ang susunod na stopover ay restaurant kung saan tayo mag-aalmusal. Pero habang niluluto pa, magtimpla muna tayo ng mainit na kape at enjoyin ang hamog sa umaga. Dito na din tayo bibili ng pagkain na babaunin para sa tanghalian. Ang sarap. Iba yung experience kapag sa top load sumakay. Ramdam yung lamig ng hangin at kitang-kita yung kabundukan. Nakakatakot din kapag first time baka malaglag o kung ano. First level is high. Pero worth it naman yung experience. Sa susunod na stopover natin gagawin yung community service. Dito din natin iiwanan yung ibang gamit. Sa biyaheng ito, kasama natin si Shiori-chan. Tosante, tanoshi desu ka? Ay, so-so. Gaya niya, marami sa atin ang first time lang mararanasan ang multi-day adventure. Sa umpisa, kabado talaga, pero kunin lang natin yung first step para makita natin yung kasunod. Kaya bumiyahe na tayo sa jump off para makapagsimula na tayong umakyat. Sabi sa itinerary, marami tayong hanging bridge na madadaanan. Natatakot pa tumawid yung iba, kaya dahan-dahan lang muna tayo kasi... Huwag kang matakot. Pamili to! Habang umaakyat, may nangyaring hindi inaasahan. Okay ka lang? Buti na lang naagapan. Ay, ang TL, ang hirap. Ang init eh. Grabe ka. Nag-ali ako ng itlog pero ayoko ng okra ka sa alay. Oo nga eh. Ang sarap naman niya. Thank you. Stairway to heaven. Ang taas din ito ah. Ang ganda ng weather, kaya tuloy-tuloy lang tayo sa pag-ahon. Taas na namin. Nag-e-enjoy pa ba siya o baka nahihirapan no? Tanong na lang siguro natin mamaya. Wow, may angel.
Dahil sa mga tuyong dahon ng pine trees, malambot yung nilalakaran natin. Sobrang nakaka-relax maglakad kasi naaamoy din natin yung scent ng pine trees. Nakakawala ng pagod kapag nagpapahinga. Jobu. Very good. Mukhang okay pa naman siya at sabi niya may ganito din daw sa kanila. Mahaba ang adventure na ito at first time din nilang iinom sa water source. It's safe. I hope. Ayun. Yes. Malayo pa yung campsite kaya tumuloy na tayo habang maliwanag pa. Taas pa. Muntik pa ako mahulog. Gagabihin na yata kami. Pero okay lang. Maganda naman dito. Mukhang gagabihin na kami. Nahanda ako na yung headlamp ko. Pagdating natin sa taas, unti-unti nang bumalot yung malamig at makapal na hamog. Bago tayo tumuloy sa campsite, bigyan muna natin ng konting oras at atensyon yung majestic na sunset. Malamig sa campsite kaya masarap humigop ng mainit na sabaw gaya ng sinigang na sobrang asim at may kasamang malinamnam na chicken inasal. Delicious. Sobrang solid ng hapunan at kahit wala namang may birthday, mag-celebrate pa rin tayo, cheesecake pa rin yan. Mahaba yung lalakbayin natin papunta sa susunod na campsite pero dahan-dahan lang tayo para ma-enjoy natin kung nasan tayo ngayon. Sana si Deska. Tingnan nyo sila oh. Step by the step lang. Success. Sa araw na ito, dadaan tayo sa Pilapil at sa gitna ng lahat ng ito, matatagpuan yung nakatagong waterfalls. Maligo muna tayo dito para mawala yung pagod ng katawan natin. Sarap maligo. Matarik at madulas na yung pababa dito, kaya kailangan maging maingat tayo sa bawat hakbang. Sa dulo ng gubat na ito, makikita yung pinakamahabang tulay. Sobrang lakas ng hangin kaya kahit sanay na tayo, medyo nakakatakot pa rin tumawid. Ganda. Dito lang makikita na yung taniman ng bigas ay kapantay din ng mga ulap. Kaya kahit mahaba yung lakarin, hindi naman ito nakakapagod. Ayun na yung campsite. Lapit na. Ninja? Family po. Sa dulo ng mahabang pababa, matatagpuan yung maliit na bayan. Dito na din tayo magpapalipas ng gabi. Sa ganito kahabang adventure, nabubuo yung samahan na hindi natin inaasahan. Sa umpisa, nakakatakot at nagkakahiyaan pa, pero mamaya lang mag-aasara na. At kahit magkakaiba tayo ng pinanggalingan, nakabuo pa rin tayo ng safe space para sa atin. Masaya pero nakakalungkot din kasi hanggang dito na lang muna yung chapter ng adventure natin. Pero mag-iwan tayo ng bookmark dito para madaling balikan yung masayang adventure nung magkakasama pa tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Sherry-chan!